na to. Try natin magluto ngayon ng tuna sisig. Yan, tuna sisig. Yan, yan. Kung bago na kayo sa channel na to, don't forget to like, comment, subscribe, and share mo na yan. Libre naman yan. Yan. Yan, sa channel na to is gumagawa tayo ng food vlog, cooking vlog, travel vlog, bike vlog, at kung ano-ano pa. Yan. So ngayon, try natin magluto ng tuna sisig. Yan, pwedeng gamitin at show na natin ang ating mga ingredients. Yan. So, don't forget to subscribe. Peace! Yun, ka-adventures. Yan, pasensya nyo na yung kusina natin. No? Siyempre, ang ingredients natin is yung sisig. Yan, pwedeng yung mga century tuna. Tapos, sibuyas, luya na mince. Yan, siling haba na greens. Ito optional lang, no? Ito hindi ko naman lalagay lahat to. Konti lang lalagay natin na onion leeks. Yan, paminta, pepper. Half tablespoon ng sugar. Kalamansi. Siyempre asin, salt to taste mamaya. Ito, chicharon na maliit lang. Mayonnaise. And then, nor or Maggi sabor. Yan, seasoning. Yan, start natin siya. Isosote muna natin to sa ating pan. Yan, painitin na natin ng pan and then balikan namin kayo mamaya. Yun, ka-adventures, pinapainit na natin yung kalan natin. Lagyan lang tayo ng konting mantika. Yan. Konting mantika. Sosote lang natin siya. Lagay na natin ngayon ang ating tuna sisig. Yan, kahit anong sisig pwede yan. No? Ito na natin siya. Yan. Drainain ko pala muna yung water nito. Yung oil nung i-drain niya yung oil nitong sisig niya. Yun, ka-adventures, no? Medyo nakukuha na natin yung consistency. Gamit ko pala ngayon is itong ating Bluetooth headset, no? I-try ko lang. Trial and error natin kung naririnig. Nakuha lang natin yung consistency na brown and crispy siya. Yung medyo malutong lang konti. Hindi naman yung sobrang lutong, no? Kasi sobrang lutong, sunog na yun. Diba? So, yun. Yung ano lang. Yung sakto lang. Crispy lang siya. Crispy. Malutong lang. Konti. Yan. So, don't forget to like the video. Yan. Comment below kung ano pang may natututunan kayo or something. And don't forget to subscribe. Yan. Subscribe. Yudis Adventures yun, no? Sa channel na to gumagawa tayo na iba't ibang klase ng vlog, no? Kung ano lang maisip natin na vlog, like food vlog, travel vlogs. Ngayon mahirap naman mag-travel ngayon dahil pandemic, no? Stay safe lang tayo lagi. Yan, ka-adventures na kuha na natin yung tamang consistency, no? Sa Ilocano yung naikirog. Yan. Naikirogan may karne tuna. Yan, yung tuna natin naikirog na. So, medyo okay na rin yan, no? Yan ang consistency na. Golden brown dapat ng consistency niya, no? Na medyo crispy. Yan ngayon, pag-alwaloy na natin siya sa isang bowl. Set up ko lang yung tripod natin. Yung ginagamit ko ngayon, tripod. So, ka-adventures, no? Sa isang bowl, lagay na natin itong ating tuna. Yan, ang ating tuna. Yung mga dilata pwede yun, yung mga tuna, mga century tuna. Ano pa ba, basta mga tuna dyan, no? Ito kasi yung ginamit namin na tuna, no? Ito yung mga, yan. Bigyan na natin agad yung kalamansi. Yan, yung kalamansi. Bigyan natin ng kalamansi. Kalamansi, mga half tablespoon o ano, no? Pero tansya-tansyahin nyo na lang kasi ako tansyahan na lang din ginawa ko dito. Yan, according na lang sa panlasa niya. Pero pinapakita ko lang yung step by step procedure niya. Yan, mga tapos pala optional, no? Pwede nyong lagyan ng sukang iloko. Yan, lalagyan natin mamaya sukang iloko. Yan, lagyan na natin ngayon itong ating onion leeks. Yan, kaluluin na natin lahat yan, parang ginakdakan lang din. And then lagyan natin ng pepper. Likado natin kanina yung luya na mince. Ayan. Yung sili. And then yung sibuyas natin. Ayan. Haluin lang natin lahat yan.
Tapos ito, tansyahin nyo lang din. Half tablespoon lang na asukal. Ayan. Half tablespoon, konting asin lang, no? Konting-konti lang na asin. Tansyahin nyo na lang kung gaano karaming asin ang gusto nyong ilagay. Ayan. And then, tablespoon ito. Yung sabor, 1 tablespoon. So, punuin natin to. Yan, 1 tablespoon. Yan. Natin sukang Ilocos. Natin. Ako, optional lang naman to, pero ako, lalagyan ko na to mga 1 teaspoon lang. Yan. Isang ganyan lang, kutsarita. Yan. Pampalasa lang din. Yung mayonnaise is tansyahan na lang din ng mayonnaise na paglagay. Yan, parang dinakdakan lang din ng style. Yan. Tapos optional din, pwede nyo kung mayroon kayong yung hot plate, parang sizzling hot plate, pwede nyo gamitin yun. Lagyan nyo lang yun ng butter, tapos ilagay nyo na ito na nahalo, tapos lagyan nyo na lang itlog, o optional na lang din kung anong gusto nyo, no? Yan, so halu-haluin muna natin siya para makita natin yung consistency nung mayonnaise na nilagay natin. Yan, pwede ito sa mga shoutouts pala, Kuya Rick. Yan, shoutouts. Pwede pampu ito. Pampu, no? Alam mo na yun. Yan, bango guys. Then, toppings na natin itong nabili natin na chicharon. Yan. Toppings na natin yan. Lagay ko na lahat to kasi pamparami lang. Ito pwede nyo pwedeng igisa nyo ulit. Maglagay lang kayo ng butter. Tapos sa hot plate, sizzling plate, pwede yun. Sa sizzling plate, lagyan nyo lang ng butter. Tapos ito, optional, lagyan nyo ng itlog. Pwede. Yan. Depende yan sa inyo kung anong gusto nyo gawin, no? Adventures yan, titikman na natin siya, no? Ang lasa niya. Yan guys, oh. Kuha natin siya. Ayos guys, try nyo, no? And shoutouts pala, yung kalimutan ko kapon kay Kuya Rick, yan, shoutouts yan. Pwede natin gawin to. Alam mo na, diba? Tuna sisig. Yan. So dito ko natapusin ng vlog. Sana may natutunan kayo, no? Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na pagkikita. Yan, salamat sa suporta. And don't forget to like, comment, subscribe, and share. Yan. Ito na yung ating tuna sisig.